Ay, mambuhay. Kumusta? Kumusta naman tayo dyan, mambuhay? Ma'am Jeans Channel, hello naman dyan sa iyo, Ma'am Jeans Channel. Kumusta din po? Ayan, mega shoutout po dyan sa inyo. Mambuhay, kumusta naman tayo dyan? Thumbs up 1. Harang, sabi ni Ma'am Grace at ni Ma'am Jeans. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Welcome back din sa aking live streaming. And kay Ma'am Grace B Vlog, highly recommended newly monetized channel yan. Ay, Ma'am Grace, di ko pa na-ipaprocess yung ano ko, yung video ha. Pwede bukas na lang. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace. Welcome din sa aking live streaming na security pa. Uy, kumuha kasi ako ng National ID system ngayon. Buong maghapon kaming nakapila doon. Ang National ID. Yung sa PSA. Ayan. Kaya kumuha kami ngayon. Maghapon kaming nakapila doon. Ayan. Tamsa Christine here. Ayan. Sabi ni G. Makarayo. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Christine Makarayo, ayun. Welcome din po sa aking live streaming. Na-miss ko live mo host, ayun. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Christine. Welcome back din sa aking live streaming. Na-miss ko din po kayo, guys. Mega love shoutout, Ma'am Jonas Salundaga. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Ingat dyan sa Taiwan host kasi dami ng positive dyan. Ma'am G, nandito ako sa Pilipinas na ngayon. Kumusta naman tayo dyan, guys? Kumusta kayong lahat? Magandang hapon sa inyong lahat at welcome po sa aking live streaming. Mega love shout out everyone, sabi ni Ma'am G Makarayo. Kumusta naman tayo dyan? Sige na, kausapin niyo ako. Matapos na harang. Mega love shoutout naman po dyan kay Mambuhay na nagpapaharang-harang dyan. Thank you naman dyan sa iyo, Mambuhay. Revenue yan. Okay po, wow, nakauwi ka na pala. Buti ka pa. Opo, Ma'am G. Nakauwi na ako sa Pilipinas. Nandito ako ngayon sa province of Albay. Dito na sabi ni Ma'am Jeans Channel. Ma'am Jeans, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Ang bagong graduate, di ba? Congratulations naman dyan kay Ma'am Jeans Channel. Welcome din sa aking live streaming. Bicol yan, di ba? Opo, Ma'am. Maghapon kami, guys, na nakapila. Kumuha kami ng National ID. Doon sa PSA kasi nga pumunta dito sa amin yung PSA, kaya ayun, host or check mo tax ko, ayun, sabi naman Buhay. Ma'am, hindi ko talaga nabubuksan yung account. Same lang password. Ma'am Aileen, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Aileen? Ilan na lang ba, Ma'am Aileen? Tamsak po, sir. Busy lang, sir, ha? Busy pa sa kusina, sir. Ayun, sabi ni Ma'am Aileen, mapili. Ilan na lang po, Ma'am Aileen? Yung double H na bubunain natin. Thank you din, sir. Ayun. Always welcome po. Always welcome. Hindi ko naman talaga, ma'am, nabubuksan kasi kailangan i-verify. Pero di ba nagawan ko na yon? Nagawan ko na yun ng tawag dito, ng tax. Ma'am Lipods Vlog, hello naman po dyan kay Ma'am Lipods Vlog. Ma'am, meron akong parang pinagkakaabalahan na gawin. Saka ko na lang sabihin kay Ma'am Lipods. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lipods Vlog. Nagbabalik natin, guys, na kaibigan. Kaibiganin nyo to, guys. Si Ma'am Lipods Vlog or si or si Levi's Kitchen. Highly recommended channel yan, guys. Si Ma'am Lipods Vlog. Sabihin mo na
Kasi meron akong minomonetize na channel, ma'am. And then, tawag dito, parang gagawin ko yung revenue as in ako lang talaga. Parang i-add click ko, parang ganon. Just like sa mga the rest ng mga nagsabi sa akin, nagpapatulong sa akin. Mukhang makukuha ko kung paano malusutan. But then, iniintay ko lang na ma-monetize para pagpraktisan ko yung aking account, hindi yung account ng kung sino-sino may account. Magpapraktisan ko lang yung aking account. Ma'am Buhay Yahoo, ayun, sabi ni Pri. Pri, kamusta naman tayo dyan, Pri? Welcome back sa aking live streaming. Si Ma'am Jonas Salundaga. Nagla-live streaming tuwing alas 8 ng gabi, ayun. Hello naman dyan sa iyo. Pri, kumusta naman tayo? Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Ina Macpri, ayun. Mega shoutout naman po dyan sa aking napakagandang kaibigan. Namiss kita, Ma'am Ina Macpri. O hindi ako nakapasok sa GC. Kasi nga, tawag dito, nag-secure ako guys ng Philippine National ID. Ayun. Maghapon kaming nakapila doon. Kakauwi ko nga lang. Kaya nag-live stream ako, ayun. Okay lang, Pri, parang walang B8 ha. Oh. Ay, oo nga. Nagalaw siguro. Uy, bakit di kayo nagsabi wala akong B8? Oo nga, wala pala akong B8. Akala ko may B8 ako. Ako tambay lang host, free ako. Wala mga dragona sa hotel kaya free ang daga. Yahoo, diba? Sana all. Meron na ba? Meron akong B8. Sorry naman talaga. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Buhay, kay Ma'am Lipuds Vlog, kay Ma'am Ina Macfree, kay Pri, ayun. Only boy ako din galing ng munisipyo kanina, kumuha ng national ID. Opo ma'am, ako din. Tapos bukas magpaprocess ako ng sa Comil ko. Agustin Manuebo, mega love shoutout din po dyan kay Agustin Manuebo. Tamsak dan po sir. Ayun, host. Sabi ni sir, Agustin Manuebo, ayun. Sir, sabi ng sabi ng kumpare ko is hindi ka raw makita sa Masinloc, Zambales. And sabi ko, hanapin mo lang kasi papatingnan natin yung kalagayan ng misis mo. Sir, peklat na lang pala yung video mo. Hindi pa pala fully recovered yung misis mo. Ayaw mo no, normal sound lang. Mo. DJ Johnny Sagay na Meron na mas gusto talaga may B8. Kayo talaga. Malakas naman boses mo host, kaya okay lang, wala B8 na yan. Sabi ni Ma'am Jeans Channel, nag-pick up din pala. Out muna, busy sa kusina. Ayan, host or best friend. Ayan, sabi naman Buhay. Sana po matulungan ang asawa ko pong may kapansanan. Sir, nakita ko yung video ng iyong asawang may kapansanan, sir. Ano na pala siya? Tawag dito, fully healed na, but then may stainless lang talaga. Ano ba yung problema doon, sir? Pagka kumikirot kapag malamig. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Ay, Ma'am Atimon, hindi ka nag-LS kanina. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel yan. Doing also live streaming around 6 o'clock in the morning. Philippine Standard Time yan, guys. Yung mga nangingisda dyan. Alam nyo na, si Ma'am Atimon Vlog, kaibiganin nyo yan guys. Atimon Vlog ang pangalan. DJ Jansky, mega love shoutout din po dyan kay Idol DJ Jansky. Nagbabalik rin po natin na kaibigan yan guys, si DJ Jansky. Mega love shoutout po dyan sa iyo sir. Welcome back din sa aking live streaming. Sana po matulungan na asawa ko pong may kapansanan. Ayan. Sana po sir host matulungan niyo po ang asawa ko pong may kapansanan kahit konti po. Sir, Agustin Manuebo, pinaprocess ko lang yung aking yung aming charity. And then sabi ko nga doon sa kumpare ko na nasa taga Zambales din, puntahan mo na lang kako si Sir Agustin Manuebo. And ayun na nga, hindi ba nakakalakad sir? Ano bang maitutulong natin? Musta po idol, sabi ni DJ Jansky. Okay naman po sir, okay naman po. Ikaw po sir, kumusta naman po tayo? Welcome back din sa aking live streaming sir DJ Jansky. Ma'am Atimon, kumusta naman tayo dyan? Ang Reyna, ang sekretary ng mga budol. Tamsakdan po sir, sabi ni
Agustin Manuevo, ayan. Sir host, na-receive nyo na po ba ang message po sa messenger po? Wala naman sir, kahit sa filter. Alin ba ang minessage mo sir? Nagpipigil ako dito, only boy. Peace. Sorry na lang po ako ulit nagparamdam sa iyo. Oo nga po sir, welcome back sir sa aking live streaming sir ha. Sir Kobashi Shogun TV, mega love shoutout din po dyan sa iyo. Sir Kobashi Shogun TV, highly recommended monetized channel yan guys, mga gamers. Ayan. Oo nga sir, tawag dito. Alam mo sir, pwede kong ipasok ang asawa mo sa aming charity, sa nire-raise namin na charity fund. Pwede ko naman siya ipasok. Pero given na may nag-ano sa akin sir, may nag-message sa akin sir na fully healed daw ang asawa mo. And then sabi sa akin na i-check daw muna. Kaya i-check natin sir. Gusto mo papuntahin ko yung classmate kong doktor dyan sir. Papuntahin ko sa iyo. It's just a matter of 4 hours drive from Manila to Zambales. Ayan. Nakakalakad po siya sir host, pero po masakit po kasi po nagbabanggaan po ang stainless na nakakabit. Nagbabanggaan. Paano sir, hindi ba nakakabit yung stainless? Basta na lang ipinasok gano'n at nagbabanggaan yung mga yan. Parang gano'n. Sige only boy, sayaw ka lang. Okay lang sir, ikaw sir, musta din, ba't walang LS lagi ikaw? Ma'am, tawag dito kahapon talaga is nawalan kami ng kuryente. Ayun. And hindi naman kinakaya ng solar namin na paganahin ang aking computer. Kasi po sa tuhod niya po, ayun. Kasi muntik na ako sumusuko sa YT Idol. Bakit naman sir? Keep on pushing lang sir. Oo. Tapos sir, sinabihan ko nga yung kumpare ko diyan sa Zambales na makipag-coordinate sa mga barangay official ninyo. And then ipapaabot na lang namin sir kung sakaling makapasok sir, kasi hindi lang naman talaga ako ang nagdi-decision ng aming charity fund. Hindi lang ako ang nagdi-decision guys. And kung maipasok namin, ipapadaan na lang namin sir, gusto mo sa barangay official ninyo para yung, o kaya doon sa kumpare ko ibibigay sa barangay official nyo para tamang turnover at saka makapag-provide ng tamang medical na na attention sa iyong asawa sir. Huwag ka mag-alala sir. Agustin Manuevo sir, mangisda ka, dikitan tayo. Para naman sir, may bigay sa iyo ng tama at saka yung yung may aabot namin kahit maliit lang is may bigay talaga sa iyo. Kasi kahapon kasalukuyang sinusuyod ng ng kumpare ko ang Masinloc Zambales. Sabi niya, hindi niya pa daw mahanap-hanap yung bahay niyo, sir. Kung saan sa Masinloc. Anyway, so much for that. Mega love shoutout dyan sa inyong lahat. And Sir DJ Jansky, keep on pushing lang, sir. Sayang naman. Uy, Mamina Macpri, bakit ba tuwang-tuwa ka dyan, Mamina Macpri? Gusto ko pa. Keep on pushing lang. Guys, maaga akong magtatapos ngayon guys kasi grand live streaming ni Pri ngayon. Ako ang co-host guys ni Pri. Ayan. Kaya pagbibigyan ko si Pri, maaga akong mag-e-end guys ngayon. And ayun na nga. Ako ang co-host kay Pri. Ayan. Kasi po sir host, ang iniinom niya pong gamot para sa kirot po. Sana may makatulong po kahit konti po. Sir, ang para sa kirot lang naman is, ano ba yan? Yung, mefenamic acid ba yan? Yehey. Sige pa.
Magkita-kita tayo dyan guys kay Ma'am Jonas Salundaga kasi grand live streaming ngayon ni Ma'am Jonas Salundaga with my co-host si Ma'am Cheche, di ba? Dwayne Supatan, mega love shoutout din po dyan kay Sir Dwayne Supatan. Nagbabalik rin natin na kaibigan niyan guys. Dwayne Supatan ang pangalan. Bakit namang subscriber lang Sir Dwayne? Mega shoutout po dyan sa iyo Sir Dwayne. Welcome back din sa aking live streaming. 3 times a day po ang gamot niya po. Anong gamot sir ang iniinom niya para sa kirot niya? Huwag mong sabihin hindi mo alam kung anong gamot ang iniinom niya para sa kirot. DJ John Sagayno Remix. DJ John Sipa Remix. Been around, you're always in. I never know what you need. Been around, you're always in. I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a shit about you? You never share your toys or communicate. I guess I'm just a playdate to you. Ano pa? Ate Bol, Sina McBree. Ayan. 3 times a day. Every day. Sir Dwayne, thank you for that sweet thumbs up, Sir Dwayne. Rubina's Vlog, bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada na nasa harang daw. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function para naman kulay blue na rin siya. Si Ma'am Rubina's Vlog. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Rubina's Vlog. Welcome din sa aking live streaming. Ako Dolphinal, candy ko yun. Dolphinal 250. Road to grade 4, baka naman maluoy maawa, o diba? Sana all. John Sipa Remix. Shilemet host, pwede magbaba ng bahay host. Pwede po ma'am. Enjoy. Sabi ni Ma'am Lipuds Vlog. Sir host, kitisi at calcium caltrate diclofenac. Dolphinal 500 only boy. Ito daw, kitisi. Ano bang kitisi? Kitisi. Don't lie, I know you've been taking it Anong klaseng gamot yan, Sir? Kitisi. from your lips. You got too much pride to make any promises. Thinking that we got time and you wanna keep it in. Calcium caltrate diclofenac. Patamsak po ng premiere ko guys, sabi ni Rubina's Vlog. Baka naman guys, ilagay natin kay Nightboot, Ma'am Rubina's Vlog. Para naman bigyan kita ng code kay Nightboot. July 4, 7 a.m. Ayan. Nag-install ako ng binil, part 2. Ikaw lang talaga, ma'am, nag-binil. Parang inaano lang naman yan, di ba? Parang nirarugby. T1 guys, patamsak naman ako guys. T1, baka naman. T1. Ma'am Rubina's Vlog T1 po, ma'am. Ayan. Ako din, only boy, nagka-calcium caltrate. Pahingi only boy, maluoy maawa.
Arthritis, ma'am. Ano, nagbabanggaan din yung ano mo? Yung stainless mo dyan. Yung kitisi po para sa kirot gawa ng stainless, ang calcium caltrate para sa bones niya po, diclofenac po. Pre, may gamot ka ba dyan? Sakit sa utak? Ikaw muna, pharmacy ko ngayon. Meron pre, tugmulodon. Oo nga, meron akong sakit sa gamot na alam, tugmulodon, ganon. Yes, kasi wala. Grabe naman. Uy, oo. Walang pambayad. Teka lang guys, ilawan ko lang muna dito. DJ John Siva Remix. Diba? Tugmuluron. Tugmulodon. Oo. Wala akong calcium, caltrate only boy. Maawa ka, need ko yan. Tsaka Myra E Ultimate, tsaka Fern C, tsaka Fern D, B12 na din only boy. Sige na. Ay ma'am, padalhan ko na lang ikaw ma'am. Oo, ipadala ko na lang sa iyo ha. Malakas ka sa akin eh. Ano ba 'yon? Myra E Ultimate. Wow. Fern C, Fern D, B12. Sana all. DJ John Sagano Remix. Sige po sir, ginagawa nilang kalokohan. Sir, hindi naman namin ginagawang kalokohan sir. No, I'm just trying to figure out everything sir. Para naman, alam ko sir, alam ko naman kung ano tawag dito. Para alam ko kung papaano kami mag-a-approach sir when it comes sa pagbibigay ng aming halimbawa ng donation, when it comes sa gamot or pagdating sa halimbawa financial aid or financial matter. Para alam ko naman sir, may idea naman ako kasi hindi ko naman alam talaga kung anong yung iniinom na gamot ng asawa mo. Kaya nga po sir, inaalam ko sir. But then if you find it na ginagawang kalokohan ng iba, it is just because they were a good friend of mine, Sir Agustin, si Ma'am Ina Macpira, at si Ma'am Joanna Salundaga, she's a good friend of mine na kasundutang dila ko yan, diba? Kasundutang dila, ganon. Sinusundot ko ng chopstick. Calcium caltrate only boy, wag mo kalimutan. Ang dami niyan, Ate Balls, ilang oras ka umiinom niyan. Bes, kailan ka mag-a-upload ng video? Ayan, sabi ni Gandang Chading. Ay, ganda! May kalab shoutout naman dyan kay Gandang Chading. Ay, ganda. Kumusta naman tayo dyan? Hindi naman talaga ako nag-a-upload ng video, Danda. O, eto guys, dikitan nyo yan, si Danda. Si Gandang Chading. Diba? Ang laki ng bahay, diba? 80,000. Road to forever na yan. Sana all. Oy, Danda, na-miss ko kayo ni Kuya Mo Epong. Asa na ba si Kuya Mo Epong? Sana po mangyari sa kanila ang kalagayan ng asawa ko po. Baka ganito din ang gagawin nila po. Mas mabuti pa pong magmalimos ng tulong kaysa gumawa ng masama. O, diba? Sabi ko sa inyo. Sa umaga at gabi, Dayjuna. Sir Jerby Dorado, mega love shoutout naman po dyan kay Jerby Dorado guys. Nagbabalik natin na kaibigan. Ito guys, may talent to. Talented. O diba? Ito. Galing kumanta. Ang jowa ni board vlogger. O diba? Sana all. Asan yung jowa mo Sir Jerby Dorado? DJ John Sagano. Yung mahal mong si board vlogger. Daming budol bes. Oo nga. Sige po Sir Host, maraming salamat po sa pag-unawa po. God bless po. Sir, Sir Agustin Manuebo, huwag ka mag-alala Sir. Naka-line up naman yung pangalan mo talaga. Kasi sabi ko nga Sir sa iyo, ginagalugad ng aking kumpare sa Sambales, Masinloc Sambales, ang Masinloc, ayon. Kaya kapag nahanap ka namin sir, pagka nahanap ka namin, personal namin iaabot sa iyo yung kung ano man yung maiabot namin sa iyo, kung gamot at saka kung may konting pera din ha. Antayin mo lang sir, nagko-co-host pa ata sa ibang LS si Mahal ko, sana all. Nag-co-host pa daw.
Hello, Sisi Love, Jonas Salundaga. Sabi ni Danda. Danda, kumusta naman tayo dyan, Danda? Uy, Bem Joy Mix Vlog, mega love shoutout host, busy punaw lang, nakabisita ulit po yan. Sabi ni Bem Joy Mix Vlog, mega love shoutout din po dyan sa'yo. Bem Joy Mix Vlog, welcome din sa aking live streaming. I'm inviting you on my upcoming grand live streaming as a celebration of my 4K subscriber this coming July 29, 6 p.m. Pinas time. Sponsorship is now open. Sana all. Pwede ba ako mag-sponsor dyan, sir? Oo. Tusok host, sabi ni Ma'am Bem Joy. Thank you for that sweet tusok, Ma'am Bem Joy. Maaga ko kayo, guys, na mag-end ngayon, ha? Kasi mag-grand live streaming. Alam ko, medyo mahaba-haba ang grand live streaming ni Pri ngayon. Kaya maaga akong mag-end. Bibigyan ko ng daan yung grand live streaming ni Pri ngayong araw na to. Sir host, nag-PM po ako sa FB account nyo po na Uragon po. Ayan. Yes, pwede host tayo na. Sige. Mag-donate ako ng ng 5 24 hours. Di ba? Tama na ba yan? Or kapag ang nanalo is hindi nag 24 hours ang kanyang video, mag-donate ako ng full playlist sa hindi mag-aabot ng 24 hours ang video. Ayan. Okay lang ba yun, sir? Double H, tumatanggap ka, sir? O cash lang talaga? Na all mag-donate. Yes, okay na okay, host. Salamat, ayan. Saglit, ililista ko lang kasi baka makalimutan ko eh. Para mag-a-attend ako, sir, ng grand live streaming. July 29, Derby. Grand LS, donor of 524 WH. Ayan, noted. Nakikinig lang, ayun. Sige, ma'am ate mo. Only boy, ilista mo rin yung mga pinabili ko, natabunan na. Mamaya nakalimutan mo naman eh. Sige na. 30 na ngayon, uy. Oy, Danda, kumusta naman tayo dyan, Danda? Na-miss ko talaga to. Oy, dikitan nyo to, guys, si Danda. Hindi yan ang babalik, promise. Mga 20 lang naman, ang hingin nyo, mga 20. Para naman mabuksan ni Danda yung kanyang account dyan, na 20. Pati ni Kuya mo, Epong. Uy, na-miss ko tong dalawang to. I miss you, guys. I do. Sir host, sabi po ni Ma'am Marie Hiana po, nag-PM siya po sa inyo po, matutulungan niya po ang asawa ko po. Ayun. Sir host, sabi po ni Ma'am Marie Hiana po, nag-PM siya po sa inyo po, matutulungan niya po ang asawa ko po. Ma'am, yung Sir Agustin Manuevo, nag-PM sa akin si Ma'am Maria na channel, sinihingi niya kung ano yung information nyo sa akin. Sabi ko, Ma'am Marie, nandun naman sa sa aking LS. Siya na lang tanungin mo si Sir si Sir Agustin Manuevo. Kasi nandun naman kako, siya na lang kausapin mo kako. And yun lang, sir, ang nasabi ko doon kay Ma'am Maria na channel. Kailangan ko yung 20 sa akin, pre. Oy, sabihin nyo nga. Oo. Oy, pre, ilan ba yung ko sa'yo? Ilan ba yung... Meron akong kay Pri. Meron akong sponsor kay Pri. Sino pa ba magpapa-sponsor? WH, mamimigay ako ng isang katutak na WH, guys. Si Sir Jerby Dorado, ayun. 5 tagto 24 hours sa July 29 grand live streaming. Agustin Manuevo, sir, dikitan mo ako, bigyan kita 5 banana. PM ko na lang, pre, oy. Sige. Ano pa ba? Oy, Ma'am Inamak, pre, ano na nga yung pinapabili mo? Oo, padalhan kita dyan. Sige na, ililista ko. Nakalimutan ko. Sige na. Si Sir, nilista ko doon kay Sir, yung ano na ba yan? Kitisi, ayan. Kitisi, calcium caltrate,
Ano ba yan? Doplinak. Oh. Yung last LS niyo po, sir, host, ayan. Sir, oo nga po, sir, hindi naman po idinadaan sa akin ni Mama Riana channel yung ibibigay daw sa'yo, sir. Nabasa ko yun, sir, na gusto niyang tumulong sa'yo. Ngayon, hindi naman po idinaan sa akin. Ang sabi ko lang naman, Mama Riana channel, kausapin mo si Sir Agustin Manuevo sa information doon sa live streaming ko na lang. Ina mag-free, inis ako sa'yo, tubuhin kita dyan. Mayra E. Ayun, ito pala is Mayra E. Mayra E. Ultimate. Ultimate talaga. Fern C. Fern D. Calcium caltrate. Wow, may calcium caltrate din to. Ina Macpri. Yung pa rin yung dating address mo, ma'am. Umuo ka na lang. Ako din, host, need ko WH, sabi ni Ma'am Jeans channel. Ayan, Ma'am Jeans. Oo. Ako na bahala, ma'am, sa WH mo. Huwag ka mag-alala, ma'am. Ay, B12 pa only, boy. B12. Hindi to maano hindi to makonsumo to eh. Oo, di pa naman ako lumilipat. Ay, doon pala sa dati mong i-package ko na lang, ma'am, ha, via LBC. Di ka pa naman lumilipat. Tag isang tiraso lang, ha. Nang ano yun? Sana all. Yes, only boy. Salamat in advance. Akalain mo yun. Mag-1 hour lang ako, guys, ngayon, ha. Kasi nga, wag-grand live streaming si Pre. Medyo mahaba-haba ang kanyang grand live streaming. Yung pinabili ni Ate Balls, tag isang piraso. Oy, Pre, bigay mo sa akin yung address mo talaga, yung complete address mo, Pre, ha? Kasi yung chocolate talaga is inilabas ko na sa box. I-LBC ko na sa inyo ni Ma'am, ni Ma'am, tawag dito, ni Ma'am, ay, ano ba yun? Aileen TV. Mami naman, Pre, yung pa rin pala yung mo, yung address mo, ha? Padalhan kita ng chocolate, chocolate. Hoy, dahil June na, inggitirang trag lang, pabili ka din. Yay. Bigyan kita ng chocolate. Diba? Yung isang pack ng Toblerone. Salamat, Mami Ate Mon Vlogyo. Sabi ni Ma'am Jeans, okay, nalimutan mo na address ko, Purok Onggoy, si Chusagi. Joke lang. Let's connect, guys, mga Ludes. Pero wag na po i-mention ang saang live po kayo galing and about sa bid lang po ang i-comment. Takes and patamsak na din po. Ayan, sabi ni Kubashi, can't wait, only boy, Cadbury din kasi yan. Hala, ma'am, yung Cadbury, alam mo kung ano nangyari. Natunaw siya. Tapos, sa sobrang init, nilagay ko lang sa rep, as in melted na siya. Tapos nung nanigas siya, gano'n na-deform na. Ate Balls, ang saya kaya yun, tig-isang piraso. Ano bang mapapala mo doon, Pre? Asan ba si Danda? Oy, Danda, na-miss ko kayo, Danda. Natatawa ako sa address ni Ma'am Jonas. Understandable yun, only boy. Lasa yung habol ko, hindi shape. Nahiya naman ako, na-deform na. Diba? Na-deform siya. Nagano ako, guys, nag-secure ako ng national ID. Kayo din ba? Nag-secure na rin ba kayo ng national ID system?
Magano kayo guys, mag-secure kayo ng national ID system. Hanggat wala naman kayong kasalanan guys. Oo, at saka maganda yon. Tayo na lang na bansa ang walang national ID system. Lahat ng bansa, oo, may mga narating na akong bansa, puro may mga national ID system. Pilipinas na lang talaga ang sakalam. Sakalam sa katigasan ng ulo ang mga kongreso. Ayaw payagan. Durugin mo pa pre, okay lang daw. Bakit na-miss ka namin? Ivan Bisdak Adventures, hello naman po dyan kay Ivan Bisdak Adventures. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan, si Ivan Bisdak Adventures. Nagbababa ng kanyang bahay at ayan. Nagbabalik na kaibigan natin si Ivan Bisdak Adventures. Welcome back din sa aking live streaming, sir. Bemjoy Vlogs, tusok ulit ho. Sabi naman Bemjoy Vlogs. Thank you for that sweet tusok, Ma'am Bemjoy. Welcome back din sa aking live streaming. Naku, backread tayo neto. Sabi ni Ma'am Jeans. Bakit? Purok Onggoy, Sitio Saging. PM ko na lang ulit ang address ko. Pretty na. Kasamang ano yon? Height yun, no? Inamak pre, grabe sa latay, uy. Oo, latay lang daw. Sabi ni Ma'am Inamak pre kasi. Ano pa? Wala na akong ibang gagawin. Wala na akong isi-shoutout. Jeans Channel, manunubo ka na kasi. O, pagtutubuhin mo yung mga budol. Uy guys, huwag kayong mang budol ha. Masamang nang bubudol ng tao. Alam mo yon. Alam nyo yon. Masama yun. As in. Sige kayo din. Nawala na lagi siya. Sabi ko, dikitan niya. Ako bigyan ko siya extra saging. Porkit madami kang saging, Jeans Channel. Si Sir, nakikipagdikitan. Hindi naman ata yun nakikipagdikitan. Ma'am Simpulay, hello naman dyan kay Ma'am Simpulay. Good evening po, Sir Host. Dan Tamsak ko. Ayan, si Ma'am Simpulay. Oy, Ma'am Simpulay, na-miss kita. O, diba? Okay na sila mo. Masaya ako para kay Ma'am Simpulay. I love you, Ma'am Simpulay. Nainis kasi ako sa iyo, paulit-ulit lang di makasabot. Sir Jembius, nandito rin sa atin. Hello naman dyan kay Sir Jembius. O, diba? Mga popoging lalaki nasa Taiwan. Hello naman dyan sa iyo, Sir. Shoshi. Shoshi lang. Pahinga na. Nainis kasi daw si Ma'am Jeans. Ma'am Simpulay, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Simpulay? Or si Toto ba to? Oo. I love you more and more daw po, Sir Host. Ayan. Sabi ni Ma'am Simpulay. Kaot lang, host. Pahinga na, Sir. Pahinga na. Oo. Kain muna, Sir. Kain. Uso ang pentang. Gets ko yun, Jeans Channel. Kaya nga kita sinakyan eh. Ulam lang ayaw ko ng susi. Nanginginain po si Mama ng duhat, Sir Host Urago. Nakikinig po siya. Ma'am, pakabusog po kayo dyan. Mangangasim kayo niyan. Bawal yan sa may mga matataas ang uric acid. Kaya nga Ina Macpri, sabi ni Ma'am Jeans Channel, Simpulay, hello, sabi ni Ma'am Ina Macpri, Taiwan pambansang pagkain, pentang, my God. Chanda, tuway. Iyang. Chanda, chimpupuhaw tsuwe. Chanda. Sabi ko Noy, putulin para di tumaas. Opo, pero good for diabetic po kasi kaya kahit maasim kumakain po siya, Sir Uragon. Ayan. Uy, alam mo ba ang mag-inom siya ng tea. Maganda 'yon sa mga diabetic, mga tea. And then
Mga ano lang, mga inasin-asinan lang na isda, puro lang isda, ganon. DJ Jonel Sagayno Remix. Si Tita Jonah sa Lundaga talaga nalipasan na naman siguro ng gutom. Siguro, lagi yan nalilipasan ng gutom. Maintindihan nyo na guys. Sir Jim Views, thank you for keeping me in your background, Sir Jim Views, ha? Si Only Boy masama, tilang talaga. Ano yan? Tilang talaga. Huwag mo nga ako dyan, Ma'am Ina, mag-pre, oy. Ano pa? Aking nag-iisang palangga, di ba? Ang aking nag-iisang palangga. Mega shoutout naman dyan sa Ma'am Simpulay. I am the most happiest person. Nakita ko yung ayoko lang talaga ma'am. Ayoko lang talaga basahin yung yung message ni Ma'am Simpulay sa akin kasi nga, alam mo yung nakakaano lang talaga ng damdamin na yung isa sa mga malalapit sa puso mong tao is nagkaroon ng ganong sitwasyon na hindi naman natin hinahanga, di ba? Pero nakakaano kaya yun? Ano ba ang tawag dito? Nakakaantig. Kaya I am happy for Ma'am Simpulay Leonardo na nakag-get over na sila sa lahat ng mga pagsubok sa buhay, di ba? Bunso ko, alin na naman ang puputulin, sabi ni Ma'am Simpulay, wag mo na ako paiyakin ko. Ayan, sabi niya, okay lang po yun. Kaya nga, ayoko basahin yun kasi ayoko magdrama. Basta, chill lang tayo ma'am, chill lang. Ang sugar Ate Lai, putulin para di tumaas. Oo nga. Okay, 42,000. Hello naman dyan sa 42,800 na subscriber. Congratulations, Simpulay Leonardo. Happy for you. Ayan, sabi na Ma'am Ina, Macpri. Oo nga. Lahat kami guys, lahat kami Ma'am Simpulay, masaya para sa iyo, di ba? Nandito lang kami para sa inyo. Kanina kapapasaway bunso ko, di ba? Sabi ni Ma'am Simpulay. Oo nga ma'am, kapag ka tumaas, pinuputulan yan. Kapag ka hindi na po, putulan mo dyan. Kapag ka tumaas, ito naman putulin mo. Kapag ka gusto mo ng mahaba dito mo putulin. Ganon. Maraming salamat po sa mga prayers nyo. O diba pre, tama ako, Diyos ko. Oo nga. Yung Diyos mo lang talaga ang tinawag mo. Paano naman yung mga Diyos namin, pre? May kanya-kanyang Diyos, besh? Pain Expert, One Life History is in our live streaming. Mega love shoutout, mega comeback, diba? Hello naman dyan. Welcome back, sir. Pain Expert, One Life History. Nagbabalik natin na kaibigan, guys. Si Pain Expert, One Life History. Hindi to guys, bago sa aking live streaming. Si Pain Expert, One Life History is in our live streaming. Hello naman dyan sa iyo, sir. Welcome back din sa aking live streaming. Nandito rin sa atin, guys, si Ma'am Adel. Oy, Ma'am Adel, iniwan mo naman ako kagabi. Oy! Si Ma'am Adel. Nag-ML ako kagabi ng madali lang. Oy, pre, nawalan ako ng internet nung nakaraang gabi. Bukod sa iniwan ako ni Ma'am Adel, tapos nakita ko, playback na, naka-playback na, ano ba ako, ito si Mama Adel, at naka-playback to. Tulaga akong iniiwan nito. Pag alas 12, wala na naman kako, iniwan na naman. Go ML. Mega shoutout ako po dyan kay Mama Adel, sulit na lagi akong iniiwan, di ba? Nakita ko, iba na yung nagpi-play, alam mo kung sino nagpi-play. Yung Iglesia ni Cristo na live stream. Ano ba ako yun? Bakit may Iglesia ni Cristo na to? ML pa more. Okay, nawala ako nung nakaraan kasi nga nawalan na kami ng internet. 1 week and 3 days home quarantine and 2 weeks sa facility. Sobrang na-miss ko ang aking YT family. Oo nga po, ma'am. Okay lang po yun, ma'am. At least nakabalik na po kayo sa
Sa routine. Pangit. Kung nakuha mo yung code na 1. Maloko si Lolo, nagpula ka kaya sa akin, pero binalik ko ngayon ang kampana. Mabuti at hinanap kita. Ayon. Bakit, sir? Bakit? Mabuti at hinahanap. Thank you naman po dyan sa'yo, Sir Pain Expert One Life History. O nga, na-miss ko to, si Pain Expert. Batukan kita na hitbut. Nakuha mo yung code. Naalala ko kasi si Daman Lalakbay kasi yung press 1 na pinaplading ako. Kaya nakuha mo yung code na press 1. Guys, 15 minutes more na lang ako guys. Mag-1 hour lang ako kasi nga may live streaming si Pri. May grand live streaming. Ako guys, ang co-host ni Pri. Ayan. At saka si Ma'am Cheche. Kaya agahan namin kasi medyo mahaba-haba siguro ang grand live streaming ni Pri ngayon. Kaya bibigyan daan natin guys hanggang 10 o'clock para naman makuha ni Pri hanggang 10 o'clock hanggang sa live streaming ni Ma'am Adel yung kanyang grand live streaming. Kaya mag-adjust muna tayo. Mamaya na, kumakain pa ako, oy. Hindi ko alam host kasi alam ko mga pinupuntahan ko at pag hindi nag-noti, agad ko hinahanap at na-found out ko na nakapula siya. Bakit? Nawala, na-unsubscribe ba? Parang ganon. Bunso ko, o diba? Kumain ka lang dyan, Pre, oo. Patamsak naman ako guys, T1. Sige na, maluoy mo, T1. Mamibigay ako ng 1WH guys sa mga magtatamsak. Sino ba yung may mga premiere pa? T1 guys, T1. Si Lolo may pakananet. Hello everyone, sabi naman Bicolanang Sutil. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Bicolanang Sutil. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Kung hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Bicolanang Sutil, highly recommended monetized channel yan. Makipagkaibigan kayo dyan guys. Promise. As in. Ma'am Bicolanang Sutil, mega shoutout po dyan sa iyo ma'am. And thank you also for joining my live streaming. Pre, may tanong pala ako, bakit minsan pag hinahanap mo pangalan naka-red pa, pero pagpasok mo sa bahay nila gray? Bakit kaya may ganon? Pre, may tanong pala ako, bakit minsan pag hinahanap mo pangalan naka-red pa, pero pagpasok mo sa bahay nila gray? Bakit kaya may ganon? Siguro pre, ninja ang gamit mo pre, ninja yan pre, ninja. Dan T1 po, sabi naman simple ay sige. Simple Lai Leonardo. 1WH ma'am, noted po. Di naman. Ninja yun. Kung pinasok mo ninja. Guys, 12 minutes na lang ako guys, 12 ayan. Ura lang tamsak manoy sa T1 ayan. Sabi naman Bicolanang Sutil. Noted po, Ma'am Bicolanang Sutil. Ayan. Sa Gyno Remix. Bigyan na natin guys yung grand live streaming ni Pre. Ayan. Kaya mag-end ako ng maaga. Ako rin nang makikita nyo guys sa live streaming ni Ma'am Jonah Salundaga. Ako ang co-host ni Ma'am Jonah Salundaga guys. Kaya aakyat ako kay Ma'am Jonah Salundaga. Kaya mag-end tayo ng maaga guys para mabigyang daan natin ang grand live streaming ni Pre ngayon. Ayan. Opo, madalas din sa akin ganyan. Pag kita mo, naka-red. Pag pumasok ka na, naka-green na pala. Si Lolo may gawa niyan sa mga pangyayaring ganyan. Siguro may mga bugs na kailangan i-fix na naman. Isa sa mga nag-glitch or nagbabag is yung mga Huwag kayong mag-alala guys, mapipix din naman yan.
Ma'am Angels Vlog, mega love shoutout din po dyan kay Angels Vlog. Mega love shoutout po dyan sa iyo. Welcome back din po sa aking live streaming. O, di ba? Kung hindi nyo pa guys kaibigan niya, nagbababa ng kanyang bahay. Si Angels Vlog, si Hana Patadon. Di ba? Ang magandang si Ma'am Hana Patadon. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Angels Vlog or si Ma'am Hana Patadon. Welcome back Ma'am sa aking live streaming. Ayan guys, si Pain Expert One Life History. Ayan. Huwag lang po antukin si Bonso ko para di malito. Hindi naman yan antukin, si Pri. Ay? Nawala yung aking ilaw. DJ Jonah sa Ano pa? 60 na lang, mag 4K na ako maluoy. Sana all. Di antukin lalo na pagpatapos ng LS, may ML na nakaabang eh. Oo nga. In my bed, there's a pounding in my head. Glitter all over the Guys, 9 more minutes to go, guys. Pre, mag-ready ka na, mag-set up ka na, pre. Oo. This a hickey or bruise. Pictures last night ended up online. 9 more minutes na lang ako, guys. And, ayan. Win up to 500 watch hour and load worth of 500 pesos in GCash. O, di ba? Tapos na guys ang raffle entry ni Pri. Ayun, mag-grand live streaming siya ngayon. Pakabangan nyo guys ang inyong baka manalo kayo ng sangkatutak ng mga prizes sa kanya. Sana all 4K. Oo nga. Ako nga Pri, hindi na ako nawala sa 5.4K. Sinet up ko na yon pero naka 8 PM pa. Ayan. Okay lang yun pre para baka magahulin tayo gahulin ka sa oras, baka humaba. Kaya bago mo pa makain yung oras ni Ma'am Adel, magbigay daan na ako. Simulan na natin ng maaga. Ganun lang yan. Ako mamaya sir, pero tapos na natamsakan oy ayan. Sabi ni Ma'am Jeans Channel, host na din po ako kay Sting Idora 2 Banana Dikit dan kay Sting. Ayan. Ma'am Ma'am Bemjoy, noted po Ma'am Bemjoy. Ayan. Ako host di naman nangingisda, tumataas pa rin, sobrang busy kasi. Oo nga, sana all. Sana all may viral. Ano kaya ang feeling ng may viral? Mag-upload nga din ako ng aking Abangan nyo guys yung aking i-upload ha kasi medyo malapit-lapit na yung i-upload ko kung saan napunta yung aking sahod sa YouTube channel. Ayan. Kaya na expert One Life History dan full pack sabi naman Simpulay Leonardo. Baka naman daw. No brief challenge. Oo nga no. Sige. There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Fingers in the pool. I smell like a bar. DJ's passed out in the yard. Body T1. this a hickey or bruise. Pictures ended Sasayaw akong walang brief, ganon. Sitaw na mabango. Sir, hello naman dyan kay Sir Sean TV Guapo. Sir, kumusta naman tayo dyan? Sitaw na mabango. Sitaw na mabaho. O, di ba? Kinakain niya ni Sir. Maitim, green, brown na sitaw. Kinakain niya. Namumula-mula, malapink. Kinakain niya ni Sir. O, diba? Sana all. Mahilig sa sitaw. T1 Dantam sa Premier, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Noted po, Ma'am Jeans Channel. the dots. Don't know what to tell my boss. Think the city
Guys, 6 more minutes na lang. 10.7 million views kasi yun host. Kaso, nga wala din kita. Sayang naman kasi sir. Oo. Halupit TV. Mega love shoutout din po dyan kay Halupit TV. Kumusta? Okay naman po sir, Halupit TV. Kumusta naman tayo dyan, Halupit TV. Welcome back din sa aking live streaming sir, Halupit TV. O, diba? Nagbabalik natin na kaibigan. 15 minutes pa sir, oy, sabi ni Ma'am Jeans. Ninang. May ano kasi, Ma'am Jeans, magkita-kita tayo doon sa live streaming ni Ma'am Jonas Salundaga. Kasi ako ang co-host din ni Ma'am Jonas Salundaga. Akyat ako kay Ma'am Jonas Salundaga. Huwag kayong mag-alala guys. Ako din ang makikita nyo doon. Nagsasawa kayo sa mukha. Nagsasawa kayo sa mukha ko. 1 hour pa oy, sabi ni Halupit TV. Halupit TV, meron kasing grand live streaming si Pri. In-adjust ko lang yung oras ko. Sabi ko, sige mag 1 hour lang ako para bigyang daan ko yung grand live streaming ni Ma'am Jonas Salundaga. Magkita-kita tayo guys doon kay Ma'am Jonas Salundaga. Ako pa rin yung makikita nyo guys. Huwag kayong mag-alala. 4 minutes guys. 4 minutes more. Ayan. Siyan TV Guwapo Dan Puso Clear na lang ko yan. Sabi ni Bahay Lupa ba? Opo, Halupit TV. Meron kayong mapapanalunan na isang bahay lupa. Oo. Tapos may free na yun na yung kasama yung kapitbahay niyang chismosa. Free na yung pinamimigay ni Pri. Oo nga. Automatic guys, meron na kayong kakwentuhan sa loob ng bahay kapag ka napanalunan nyo yung house and lot na pinamimigay ni Pri. And I can see it when it comes universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah. Meron kay Ninang Jonah? May pa-community pantry ba doon? Community pantry daw. Naalala ko yung community pantry dito sa amin, sa may chapel dito sa amin, is merong community pantry. Tapos as in sobrang dami talagang mga gulay, mga gulay-gulay, may mga nakatring itlog, may mga isda, ayan. Pero yung isda, mga frozen sila, nakalagay sa ice box. And ayun na. Nandun, napadaan ako. May nakita akong isang ali, ang laki, ang taba talaga. Tapos may daladalang sako, kung ano-anong pinagkukuha niya, bit-bit niya talaga nakasako. Tapos may isang tray pang itlog. Sabi ko, grabe naman yun. Parang tinalo pa yung namalengke talaga, as in nakahanap ng mapaglilibrihan, di ba? Kapag may community pantry guys, kumuha ka lang ng isang itlog, okay na, o, di ba? Sa Lundaga, yaman mo na. Pati yung chismosa kila Pri, isali ko. Oo nga, sali mo na din. Naalala ko lang yung community pantry niyan, Sir Siyan TV Guwapo. Tamsak sa gwapong host, luto, Paco, ayan, sabi ni Papa Yu, pinsan ko yun sir, uy, hayaan mo na. Pinsan. Sir Papa Yu, mega love shoutout naman dyan sa'yo, Sir Papa Yu. Babalik natin na kaibigan niyan guys, highly recommended monetized channel also yan si Papa Yu. Pwede ba kahit isang itlog lang? Oo, pwede naman yun. Grabe siya. Oo nga, kasi nga yung community pantry is for public. Ayun. Pwede kayong kumuha ng anything na gusto nyo. And ayun, siya kumuha ng sako, tapos bit pasan-pasan niya yung sako, tapos kumuha pa siya ng isang tring itlog. Di ba? Nakalibre na siya. Yung isang 2 linggong pagkain nila, ulam. Isang itlog lang yung namalengke pa. Talo pa yung namalengke. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal. Hayaan mo na si Jonah, bahala siya sa LS niya, sabi ni Halupit. Guys, 1 minuto na lang ako. Pri, magsimula ka na, Pri, para masimulan mo na yung grand live streaming mo, Pri. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga kasi ako din ang makikita nyo. Ako ang co-host ni Ma'am Jonas Salundaga. Aakit ako doon kay Ma'am Jonas Salundaga, ha?
saan may surpresa ka lagi. Shan TV Labia, o, di ba? Ang marupok. Pagalata ka Si Sir Papa Yu. Papa Yu, kumusta naman yung B8 natin dyan? Kakanta ka na ngayon, o, di ba? Aakyat ka ngayon kay Ma'am Jonas sa Lundaga siguro, panigurado. At kakantahan mo kami. Hello naman dyan sa sponsor ni Sir Papa Yu na si Ma'am Ate Mon Vlog. Sana all may sponsor. Oo. Oo. Sana all may sponsor na B8 sound card. Nakaalalay sa anumang bagay. Wala man ako sa sarili, laging nandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Pre, magsimula ka na, Pre. Asa na ba yun si Pre? Oo. Gusto Maawa kayo, Sir Uragon. Di ako marunong kumanta. Luluhod na lang ako. Oh, di ba? Sabi mo nga, thank you. Ganon. Sir Jepson, thank you for that sweet thumbs up, Sir Jepson. Mega shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Jepson. Highly recommended monetized channel also yan, guys. Napaka-legit and organic. Very supportive friend of us, guys. Sir Jepson, who is in my live streaming. Sir Jep, kumusta naman tayo dyan, Sir Jep? Welcome back, Sir Jep, sa aking live streaming. laging talagang pilit. One of my VIP member also, ayan, STG. Magluto na ako, maawa kayo. O, di ba? Sige. O, akyat ka doon kay Pri, kay Ma'am Jonas sa Lundaga at kakantahan mo kami. Whether you like it or don't. Kaya ka na sa mundo ko, wala nang makagagawa. Basta yung napadang Ma'am Jonas sa Lundaga, love yan na all. Ayan. Sige lang, Sir Papa Yu. nasa puso't isip ko. Kain ka na dyan, sir. Ay luto ka na dyan, sir. Time check tayo, guys. It's 51 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Yung mga hindi pa kumakain dyan, may kumain na rin po muna kayo. At yung mga hindi pa nagluluto, tulad ni Papa Yu, Ipagdaris, luto na kayo. Ma'am Jeans, ikaw na aakyat, sabi ni Papa Yu. Akyat kayo, guys, kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Nandun ako, guys, nandun ako. Ako ang co-host ni Ma'am Jonas sa Lundaga sa kanyang grand live streaming. Magwa 1 hour lang ako, guys, ngayon. Kasi nga, yun nga yung bibigyan natin yung grand live streaming ni Pri. Papa Hubert, mag-LS ka mamaya, hating gabi. O, di ba? Para ma-week lang. aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, uli tayong magsasama. Nadaraan naman sa'yo na boy, pakibala. Pre, wag ka na mag-LS. Opo, Ma'am Jeans, LS kumaya. Sana all. May LS na hating gabi. Sige. Punta ako dyan sa'yo, sir. Kapag ka iniwan ako ni Ma'am Adel na naman, punta naman ako kay Papa Yu. Hindi ko kasi matimingan si Papa Yu. Di mapagali. Ikaw na lang ang katabi. Sige nak, Papa Hubert. Sabi ni Ma'am Simpulay. Ma'am Simpulay, magpahinga ka ng maaga. Daming gwapong sir at magaganda. Sige, pupunta ako. Madaming maganda pala. Oo. Kahit naman eh. Kain ka muna dyan, Pri. Magpaganda pa ako ng very light. Antayin ko, Papa Hubert. Tulog muna ako ngayon. Gising mamayang alas 12. O, diba? Sana all. Pero kahit Sir, lutuin mo na yan, sir. Kanina ka pa. Kanina pa nagpapaalam. Hindi makaalis-alis. Oo. tell me if you want. Sige, Ma'am Jeans, love you na. Yan, sabi ni Papa Yu. Sana mabasa kung gusto mo sa akin. Bawi na Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me. If you want me, baby. I just Luto na talaga ako. kinda Silent na to. Bahala kayo dyan. Huwag na paganda bunso ko. Dati nang Oo nga. Yung mga nagpapaganda, guys. Yung mga pangit. Oo. Yung dati nang maganda na kayo. Yung mga natural beauty nyo. Madam Juna sa Lundaga, ready ka na ba? O, diba? Kaya pala ng 12 kasi marami gwapo at maganda. Yung palang sikreto yung mga gwapo at magaganda nag-ML na pag alas 12, oy. Iyan ka na Diba? Tanungin nyo si Pri. mong titi. Manggugulo pa po ako sa LS ni Bunso. Sige.
Cause it's a spaceship, isasakay kita. Parang Lening B ang ganyang katawan. Asan na ba si Pri? DGST, time check. Hello naman po dyan sa iyo, Sir DGST. Nagbabalik din natin na kaibigan yan, guys. Si DGST. Highly recommended channel also. DGST, mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir DGST Official. Welcome back din sa aking live streaming. Sorry po, mali-mali type ko. Labo na talaga mata. Ayun. Sir Joel's Finest nandito rin sa atin, also known as Pablo Apostol. Tamsak, thank you for that sweet tamsak, Sir Pablo Apostol. Welcome back din sa aking live streaming, sir. Ngayon alam ko na bakit si kapitbahay andon sa LS mo kahit hating gabi LS mo. Oh. Sir, thank you for that sweet tamsak, Sir Pablo Apostol. That chick's so the best, she's so sexy. And I asked her what's Tagal ni Pri. sexy. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. She wanna love me. Di ko mapigilan na lingunin. Cheat na malupet ay katawan na parang gusto kong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Kasana maanin, di ako pideya. Habang walang nakatingin, samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto. Nawawala si Pri. Oy, asan ka na ba, Pri? Kala ko may grand drive streaming ka. Oo. Lahat ng sa'kin, baby. Ma'am Simpulay, pahinga ka ng maaga. Ang iyong boy pick up. Can I see you? Anong oras ba ang meet up? Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Si spaceship, isasakay kita. Lahat ng On ko muna pisik. Ano ba? O, di ba? Ngayon palang mag-uun ng PC. parang nilibig ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang nilibig ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang nilibig ang kanyang katawan. Ang sarap mong Ma'am Betty, hello naman po dyan kay Ma'am Betty Channel. Magandang gabi din dyan sa iyo, Ma'am Betty Channel. Welcome back din po, Ma'am Betty Channel, sa aking live streaming. Magandang gabi. Langga kong Sir Uragon, sabi ni Ma'am Simpulay. Okay, Ma'am Simpulay, nakita ko yung tawag dito, yung chat mo kay Pri. Nakita ko yon. Allah. Okay, yung mga nangi-snap dyan. May kalab shoutout naman dyan sa ini-snap si Ma'am Simpulay. Long time no see. Oo nga po, Ma'am Betty. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Betty Channel? okay lang. It's been a while, pero hindi naman talaga masyadong matagal. Parang tangang kausap ang talaan. Oh. Naghihintay ng may Ayan guys, naka-live stream na si Pri. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Eto. Akala ko'y habang buhay tayo. Ito guys, grand live streaming. Lipat tayo guys dito. Yung mga nagpa-entry diyan guys, this is your moment, 'di ba? Para manalo kayo ng sangkatutak na mga premyo. Ayan. Mag-end na rin ako guys. Lipat kayo dito. Humana host ayan. Ma'am Betty, dito tayo magkita-kita guys. Ako ang co-host ni Ma'am Jonas sa Lundaga dito sa kanyang LS. Ayan. Ako guys, ang inyong lingkod, Uragon, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi sa inyong lahat. And kita-kita tayo sa grand live streaming ni Pre. Aakyat po ako doon guys. Oo nga. I love you all. Bye guys. Dahil sa'yo, no